Gandang araw mga kapwa manonood at kapwa walang pang-amoy ngayon. Ngayon ako ay nagsasagawa ng parang scent training kasi nga nawalan ako ng pang-amoy. So sabi sa internet, may nirecommend sila lemon oil, eucalyptus, rose, tsaka clove oil, essential oils na pan-training yon na para mapalakas ulit yung pang-amoy mo. So, ako ay medyo nakakaamoy ako ng napakakunti lang. Pero, awa ng Diyos, salamat meron kahit papano. Dahil kanina, nag-ano ko eto, nagpasingaw ako o nagpa-steam, suob. So, medyo effective nga talaga. Dahan-dahan lang siya. Ngayon, medyo may pagbabago. So, tinetrain ko na may ilong ko. Itong lemon, so, ininom ko rin to kanina. Tapos, pinipisa ko siya. Yung balat niya. Then, may amoy to Maamoy itong balat na to, pinipisa mo. Ito yung naisip ko. Medyo. Amoy mo lang siya for 10 seconds. Medyo may pang-amoy ako. Kaso napakakonti. Pero salamat sa Diyos meron kahit papano. Ibig sabihin may pag-asa. Sana kayo rin mga kaibigan, no? So, ito naman, kape. Maamoy din ng kape. Mga substitute to Kasi wala akong pambili nun Mamahal na mga essential oils na yun. No, ito lang lemon, balat ng lemon, kape, tsaka tumpix. Pero kayo nang bahala kung ano yung naiisip nyong maamoy na bagay, no? So, ito ang kape, naamoy-amoy ko rin. Naamoy ko na yung kape kahit papaano pagkatapos ko magsuob. No, ito na yung pang day 2 ko. Pangalawang araw na to. Ito rin, no, para makita ko yung difference ng iba't ibang amoy. Maamoy ko, doon napapractice yung sabi nila yung parang neurons natin or ito yung parte sa utak natin. And then ayun, dahan-dahan parang tine-therapy. So, ayun lang mga kaibigan. Sana ay ako'y nakatulong, no? Ang sangkap pala sa suob na ginawa ko is suka na may asin, tapos tubig, tapos pakuluan mo lang, amoy mo, no? Magbalot ka ng kumot, tapos amoyin mo yung steam niya. Kasi may times na parang